Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon. At sa pagkakataon na ito, tayo po ay nasa unang Martes ng Marso, March 7. Praise God at purihin ng Diyos sapagkat sa buwan pong ito, tayo po ay mayroong panibagong tema na kung saan ay atin pong tatalakayin sa loob ng buwang ito ng Marso. At ito ay matatagpuan natin sa aklat ng Mateo, Kapitulo 9, talatang 35 hanggang 38, no? Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay sama-sama na dumako sa ating panalangin. Imuko tayong lahat at tumikit. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sapagkat patuloy nyo kaming binibigyan ng pagkakataon na makapagbahagi sa pamagitan ng tinig ng pag-asa ng inyong buhay at makapangyarihan salita. Salamat po sa mga kapahayagan na ibinibigay nyo sa amin sa bawat tema na pinagkakaloob nyo kay Bishop upang ito po ay aming mapagbulay-bulayan sa loob ng isang buwan, Panginoon. At sa pagkakataon na ito, patuloy kami nagpapakumbaba sa inyong harapan. Inaamin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Hinahiling po namin ang Santong Espiritu na siyang maging tagapanguna namin. Hayaan niyo po na ang inyong buhay at makapangyarihan salita ay tunay na tumimo sa aming mga puso at ito ay maging pundasyon namin sa aming pang-araw-araw na buhay. Salamat, nangkin namin ang inyong kapahayagan sa gabi pong ito. Salamat po na marami. Inangkin ko po ang inyong pagkilos. Saan man naroon ang aking magiging mga makakasama sa pag-aaral ngayon, pagpalain niyo po ang bawat isa. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Hesus na pang aming dalangin. Amen. Amen. Praise God. Sa oras pong ito, tayo ay darako sa ating pong pag-aaralan. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat ng Mateo, Kapitulo 9, talatang 35 hanggang 38. Matthew 9:35 to 38. Ang sabi dito, and Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing every sickness and every diseases among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion
on them because they fainted and were scattered abroad as sheep without having no shepherd. Then saith he unto his disciples, the harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers unto his harvest. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Dito na makikita natin na ang tema natin ngayon na naroon na sa buwang ito ng Marso ay ating pagsasalu-saluhan ay tungkol sa sabi nga soul winning, na naroon na nais ng ating Panginoon na magampanan ng mga tunay niyang mananampalataya. At sa pagkakataon na ito, katulad nga ng sa mga talatang ito, ang unang-unang naging soul winner ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus, na siya ay, sabi nga, ay wala siyang tigil, walang pagod, dahil ito yung kalooban ng ating Panginoon, At dahil nga kapag ang kalooban ng Diyos ay ating ginaganap, makikita natin ang kalakasan, ay patuloy na ipagkakaloob. Katulad dito nga sa verse 35 na sabi nga ang ating Panginoong Jesus ay sabi nga nililibot, sabi sa Tagalog, at nililibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at mga nayon na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian at pinagagaling ang sari-saring sakit at ang sari-saring karamdaman. At dahil dito, sabi nga datapwat nang makita niya ang mga karamihan ay nabag siya sa kanila sapagkat pawang nangaghapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastol. Kaya napakahalaga na naroon na sabi nga ay makita natin yung nakita ng ating Panginoon. At dito ang ating tema na ating pagsasaluhan ngayon ay yung how to overcome fear or intimidation to do soul winning. Yung iba kaya hindi makapag-soul win dahil minsan natatakot o kaya nai-intimidate, naroon na hindi sila magkaroon ng lakas ng loob na magpahayag ng kadakilaan ng Panginoon o habi nga ang iba ay naroon na habi nga ay i-guide patungo sa ating Panginoon na nagbibigay ng tunay na kaligtasan. Dito mayroon lang akong 3 bagay na nais na i-share, yung how to overcome fear, paano natin ma-overcome ang fear para tayo ay naroon na maging soul winner. Sapagkat ito yung sinabi dito sa verse 37 na ang sabi ng Panginoong Jesus na nang magkagay sinabi niya, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus sa kanya mga alagad, katotohanan ay ang anihin ay marami, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Kaya idalangin nga ninyo sa Panginoon ng anihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. At ito ay ang bawat isa sa atin, Kaya kailangan naroon na maging bahagi tayo sa great harvest ngayon, Maging soul winner tayo. Ang una, how to overcome fear para wag tayong matakot na habi nga maging soul winner tayo, Ang number 1 ay live righteously. Live righteously. Ito yung makikita natin sa Proverbs 28 verse 1. Yan, tignan natin sa Proverbs 28 verse 1. Proverbs 28 verse 1. Ang sabi dito, the wicked flee when no man pursueth, but the righteous are bold as a lion. Yon. Kapag pala daw tayo ay namumuhay righteously, magkakaroon tayo ng boldness, o yung katapangan, katulad ng isang leon, Kaya napakahalaga na tayo ay naroon na mamuhay righteously. Bakit kaya? Dahil ang sabi nga ay when there is lack of boldness,
there could be a compromise or a sin that you are allowing on your life, no? Kaya daw minsan naroon na hindi tayo maging bold o hindi tayo maging matapang na magpahayag ng kanyang salita, no? Para marami ang madala natin sa ating Panginoon dahil minsan nagko-compromise tayo dahil meron tayong kasalanan pa na ginagawa, no? O ikinakapamuhay. Kaya kapag daw naroon na, sabi nga, na tayo ay nagpa-search sa ating Panginoon, humingi ng tawad, at naroon na talagang nagkaroon ng, sabi nga ay, pagnanais na mamuhay ayon sa kanyang banal na kalooban, no? Naroon na, sabi nga, the moment we cut off compromise or ungodly relationship, no, there will be sabi nga, magkakaroon tayo ng sense of boldness, no? Wala tayong magiging takot na mai-share, no? Mai-share ang ating Panginoon dahil siya ay nararanasan natin, ano? Dahil ang sabi nga ay kapag hindi natin naroon na sabi nga yung ating pamumuhay ay hindi talaga naayon sa kalooban ng ating Panginoon, no? Naroon na minsan napapahiya, no? Napapahiya ang ating Panginoon, no? O kaya dahil doon sa guilty feeling natin, hindi natin siya ma-share, no? Kaya ang nais ng ating Panginoon ay naroon na mamuhay tayo righteously, no? Para sabi nga magampanan natin yung naroon na nais ng ating Panginoon na gampanan natin na mapahayag ang kanyang kadakilaan, no? Napakahalaga noon. Kaya ito yung number 1, no? We must live righteously. At ang pangalawa naman ay dito sa Matthew 9:36 na ang sabi nga ay we must focus on others, no? Katulad ng verse na yon, ang sabi nga ay nakita ng ating Panginoong Hesus. Nung makita ng ating Panginoon, no, yung mga tao, na-focus siya doon sa mga tao na kung saan ay sabi nga ay naroon na hindi nararanasan, no, ang kapangyarihan ng ating Panginoon o hindi pa nakakatanggap talaga para silang mga ligaw, no, na mga naliligaw na tupa, no? Kaya napakahalaga na ang sabi nga ay we must focus para maramdaman natin yung kanilang mga pangailangan. Makita natin o magkaroon tayo ng tunay na burden. Kaya nga kailangan talagang lumabas tayo, no? Naroon na makita natin yung ibang tao na nangangailangan. Sabi nga, pag na-focus natin yung ating mga paningin sa iba, no, sabi nga magkakaroon tayo ng compassion. No, we must be, sabi nga to have compassion, we must be sabi nga ay moved by God's compassion, no? Ito yung yung compassion na kailangan natin, yung nanggagaling sa ating Panginoon, yung kahabagan. We must see their eternity. Kailangan daw sa bawat tao na nakikita natin, ang lagi natin tignan yung kanyang patutunguhan. Sa ginagawa ba niya, magkakaroon siya ng kaligtasan, no? Kaya kapag ganito ay naroon na, sabi nga ay magkakaroon tayo ng kahabagan kasi alam naman natin na yung namumuhay nang wala si Kristo sa kanilang buhay o sa kanilang puso, alam naman natin na ang patutunguhan nun ay kamatayan, no? Hindi lamang physical kundi eternal death, no? Kaya kapag ganoon mahahabag ka, no? Mahahabag ka at magkakaroon ka ng boldness na talagang share and siya. Naalala ko nung minsan merong isang kabataan na gumawa ng hindi maganda, no? Ng hindi maganda sa akin, no? Ay talagang hindi galit ang naramdaman ko sa kanya, kundi kahabagan, yung compassion na nanggagaling sa Panginoon, na ang sabi ko nga ay
tinanong ko nga siya na sabi ko nga, gusto mo ba yung ginagawa mong yan? No? Kasi meron siyang mga ginagawa na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon, no? At alam nyo nung tinanong ko siya na ganoon, umiyak siya dahil wala naman talagang may gusto na gumawa tayo ng hindi maganda sa kapwa natin, di ba? Kaya lang dahil nga sa kasalanan na naroon na sabi nga ay namana natin, no? Dahil ang sabi nga, di ba, all men have sinned and fall short of the glory of God, no? Ay nagagawa ng isang tao na gumawa ng hindi maganda. Pero kapag naroon na sabi nga ay naranasan nila yung compassion, yung kahabagan na nanggagaling sa ating Panginoon. Alam nyo, yung kabataan na yon talagang nagpakumbaba siya sa ating Panginoon, humingi siya ng tawad, at naroon na tinanggap niya ng totohanan ng Panginoon sa puso niya bilang Panginoon tagapagligtas. At sa ngayon, purihin ng Diyos, siya ay hindi na kabataan kundi isa na siyang tatay na naging responsable, no? Kaya makikita natin iba yung gagawin kapag naranasan, iba yung mangyayari sa isang tao na nararanasan yung kahabagan na nanggagaling sa ating Panginoon. At tayo naman bilang naroon na mananampalataya ng Panginoon, kapag ang kahabagan ng Diyos ang naramdaman natin, no? Katulad ng naramdaman ng ating Panginoong Hesus nung makita niya na mga tao ay parang mga, sabi nga ay nahaharas, no? Nagkaroon siya ng compassion, kaya naroon na pinalaya sila, pinagaling sila, no? Kaya ganun din ang ating mararanasan. Kapag tinignan natin, no, nag-focus tayo doon sa ibang tao, hindi sa sarili natin. Minsan kasi halos sa sarili na lang natin tayo nakafocus, kaya hindi natin makita yung pangangailangan ng iba, no? Kaya sabi sa Matthew 9:36, kung paano ang Panginoon nakita niya ang mga tao na mga nangangailangan, gayon din daw ang nais ng ating Panginoon na makita natin yung nakita ng ating Panginoon para magkaroon tayo ng boldness, magkaroon tayo ng lakas ng loob na sila ay lapitan, na sila ay puntahan, dahil alam naman natin, no, yung habi nga yung kapahamakan na mararanasan nila kapag hindi talaga sila sumurrender sa ating Panginoon, no? Yun yung pangalawa. At ang pangatlo, no, ay matatagpuan natin sa Acts chapter 4 verse 31. Sa Acts chapter 4 verse 31, ang sabi dito, praise God, Acts chapter 4 verse 31, yan. And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they spake the word of God with boldness. Yon, no? Naroon na habang sila daw ay nagkakatipon-tipon at nananalangin, no? Sabi dito, at nang sila'y makapanalangin na, ay nayanig ang dakong pinagkakatipunan nila, at nangapuspos silang lahat ng Espiritu Santo, at kanilang sinalita na may katapangan ang salita ng Diyos, no? Ang pangatlo, ang sabi nga dito, kailangan daw, we must surrender to the Holy Spirit through prayer, no? Kailangan daw po naroon na talagang isurrender natin ang ating mga buhay sa Santong Espiritu sa pamagitan ng panalangin. Dito makita natin na nagkaroon sila ng prayer meeting, nagsama-sama sila. Ito yung mga mananampalataya din na sabi nga doon sa Acts chapter 2 na kung saan ay pinuspos sila ng Santong Espiritu, no? At dumating sa punto na nagpahayag na rin sila ng salita ng Diyos. Pero dito sa verse 4, no, ay sa chapter 4 verse 31, makikita natin, no, patuloy na nagkaroon sila ng prayer meeting, no? They assembled together in prayer, no? Talagang nandun lagi yung pagkakaisa, no? Nandun lagi yung naroon na sama-sama na nanalangin, no, sa Santong Espiritu. Kaya ang sabi doon, naroon na sabi nga ay ang lugar ay na-shake at sila ay na-filled ng Holy Spirit. At dahil dito, dahil sa kapuspusan ng Santo Espiritu,
they spake the word of God with boldness. No? Tandaan natin, apart from Him, we can do nothing. No? Kaya sa buhay natin bilang mananampalataya, para tayo ay maging isang soul winner talaga, napakahalaga nito. We need the, sabi nga ay, in feeling or naroon na, sabi nga, mapuspos tayo ng Santong Espiritu, no? Dahil ito yung siya yung magbibigay sa atin ng dapat nating sabihin. Minsan kasi natatakot tayo na ano ang sasabihin ko, ano yung verse na i-share ko, no? Pero kapag naroon yung sabi nga ay complete trust natin sa Santong Espiritu, no? Yung talagang surrender sa Santong Espiritu, makikita natin na siya ang magsasalita. Siya yung magbibigay ng tamang salita. Dahil siya yung nakakaalam ng siya yung nagko-convict, no? Hindi naman tayo. Ang mahalaga lang doon ay magpagamit tayo at ang Santong Espiritu ang magbibigay sa atin ng tamang salita na kung saan ay ang tao na ating kakausapin ay talagang naroon na mararanasan niya ang kapangyarihan ng Diyos, no? Kaya wala siyang magagawa kundi mag-surrender sa ating Panginoon. Kaya napakahalaga na para maging bold tayo, magkaroon tayo ng katapangan na mag-soul win, we need to surrender our lives to the Holy Spirit, no? Dahil naroon na apart from Him, no? Wala tayong power, wala tayong boldness na mararanasan. Dahil nga ang makikita natin ay yung ating kakulangan o yung ating kahinaan, no? Pero kapag tayo ay puspos ng Santong Espiritu, no, hindi tayo mafo-focus doon sa ating kahinaan, kundi mafo-focus tayo doon sa kapangyarihan ng ating Panginoon na kung saan sa Kanya ay walang imposible. Kaya naroon na sabi nga ay ipanalangin natin na magpadala ang Diyos ng mga mag-aani, no? Ang sabi nga tayo nga yung naroon na inaatasan na ng ating Panginoon dito sa great harvest na ito. At ito'y mangyayari kapag tayo ay mayroong tunay na boldness o katapangan na nanggagaling sa Kanya, no? Kaya ito, 3 bagay lang to, no? We must live righteously, we must focus on others, no? Hindi sa sarili lang natin, no? Kaya minsan hindi tayo makapag soul win kasi lagi tayo nakafocus sa ating pangailangan, no? Nakafocus tayo sa ating sarili lamang. Pero sa pagkakataon na ito, para tayo magkaroon ng boldness to soul win, no? Let's see what Jesus saw, no? Tignan natin, i-focus natin yung ating mga mata, no? Sa iba, no? Sa pangangailangan ng iba. Dahil marami talaga ang nangangailangan. At praise God dahil tayo'y pinili ng ating Panginoon para maging instrumento, no? Doon sa kanilang mga pangailangan sa pamagitan ng pagbabahagi sa kanila at sila ay madala sa ating Panginoon. At higit sa lahat, yun nga, yung kapuspusan ng Santong Espiritu, ang lagi nating hingin, no? Ang lagi nating i-desire sa ating mga puso, kaya wag na wag nating i-neglect yung ating mga prayer meetings, no? Yung ating soaking, katulad nga ng Friday, nagkaroon ng soaking, no? Talagang kami ay bumabad sa, sabi nga ay sa pananalangin in the Spirit, no? At talaga naranasan namin yung kapangyarihan ng Santong Espiritu. Kaya napakahalaga nito, no? Sabi nga ay without the yung anointing ng Santong Espiritu, kung wala yung kapuspusan niya, hindi tayo talaga makakakilos, hindi tayo makakahayo para naroon na abutin ang iba, no? Na nangangailangan ng kaligtasan. Kaya sa gabing ito, no, sa 3 paraan na yon, alam ko na ito ay magiging susi natin, no, i-desire natin dahil nga sabi ng Panginoon na napakarami ang dapat anihin, no? Napakarami ang dapat na ilapit sa ating Panginoon.
At isa tayo sa inaasahan ng ating Panginoon na magamit niya para sa kaligtasan ng marami. No? Kaya purihin ang Panginoon dahil katulad ng ating mga natutunan nung month ng February, no? Siya yung tumawag sa atin, siya yung pumili sa atin. Kaya wala tayong dapat ikatakot. Kailangan maging matapang tayo na maging soul winner. Kaya purihin ng Diyos sa pagkakataon na ito, tayo ay manalangin at hingin natin yung katapangan na yon na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Para magampanan natin yung nais niya na gampanan natin habang tayo ay nandito sa mundong ito. Na tayo ay makapag-soul win kung paano tayo ay, habi nga may nag-soul win sa atin o merong nag-share sa atin, gayon din tayo ay magamit para sa iba, no? Kaya purihin ng Diyos, tayo ay manalangin. Ama naming Diyos, salamat sapagkat sa pagkakataon na ito, tulungan niyo po kami na i-focus namin ang aming mga mata sa mga nangangailangan. Lord, sa mga tao na kung saan ay kailangang mailapit sa inyo at alam namin na, Lord, na kung wala ang kapangyarihan ng Santong Espiritu sa aming mga buhay, ay wala kami magagawa. At nais nyo rin na sa patuloy naming pamumuhay ng mayroong katwiran, walang magiging dahilan, Panginoon, upang ang kaaway ay naroon, Panginoon, na kami ay mahadlangan. Lord, dahil minsan, dahil dun sa aming patuloy na ginagawang kasalanan, Lord, ito yung nagiging dahilan, Panginoon, o nagiging balakid upang hindi kami magkaroon ng katapangan. Kumbaga, nagigilty kami dahil dun sa mga kasalanan na yon. Kaya sa gabi pong ito, patuloy na siya sa atin yung aming mga puso, patuloy niyo pong ipaalala sa amin ang aming mga pagkukulang o pagkakamali upang kami po ay makapamuhay ng may righteousness, O God, na nagagaling sa inyo, upang hindi kami magkaroon ng guilty feeling o anumang compromising spirit na sa aming pamumuhay, kundi kami ay mamumuhay righteously na mayroong katapangan na ipapahayag ang inyong kadakilaan na ginagawa sa amin. Salamat ng marami, pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo, Diyos, na sa buwang ito ng Marso, sa pamagitan ng Tinig ng Pag-asa, sa pamagitan ng mga Lord, isi-share sa midweek service at maging sa Sunday service, Lord, maunawaan namin at makahakbang kami, Panginoon, na kami nga ay magamit nyo to soul win, O God, for your glory alone. Salamat na marami. Nangkin namin ang pagsama nyo, Lord, sa bawat isa. Purihin ka, sambahin ka at luwalatiin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon at muli ay mag-i-excited tayo sa susunod na Tinig ng Pag-asa sa Huwebes. Amen. God bless us all. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kahanan.